Guys, pakita ko sa inyo yung ate ko. What? So, yan ang ate ko, guys. Ate ko pala. Tcharam! Wait a minute. Who are you? Welcome back to my YouTube channel, guys. Ako pala si Mary Saib Salagosti, yung iniwan mo. Oh, joke lang, guys. Good morning po. Nandito ako sa GLT General X Tower. Nag-aantay ako ng oras ko ng alas 9 para sa duty ko. Mahaba-haba pa yung oras, kaya naiisipan ko yung magbibideo ako kasi maganda ang views dito. Views or view? Ayan, guys, andito ako sa sa puso mo. Unang araw pa lang minahanda kita. Ang ganda ng mga dito, guys, mga building. Ito diyan ako mag-duty. Ayan, ang ganda ng mga building dito ang ganda. You see? You see what you see? Ayan. Kaya nagmamas tayo kasi bawal ang di nakamas. Igit! And guys, ang time dito is 8:20. 8:20. Diyan sa Pinas is alas 12 na ng tanghali. 12:20. 4 hours ang advance diyan sa Pinas. And then ngayon, guys, is malamig na dito. Is November na, December, January. Ayan, tiglamig na. Pagdating na naman ng June, wala na naman. Init na naman. Sobra na naman ang init. Sobra na naman ang init dito, guys. Parang parang ako lang mainit. Joke lang, guys. Ayan, guys, yung metro. Yan yung metro. And ito is suba. Dagat, joke lang. Lang siya, guys, yung parang lang yan. Nilagyan lang nila ng ginawa lang nila dito. Talaga. Hindi talaga to dagat o Ang lamig. Ang lamig, parang relasyon nyo malamig. Bababa ako, wait lang. Bababa ako, guys, para makita natin yung view dun sa baba. Yan. Bababa ako, ha. Bababa. Ang init, Ayan, may na. Ayan, bababa tayo. Ayan. Ayan. Wait. Guys, pakita ko sa inyo yung ate ko. Ayan ang ate ko, guys. Ate ko pala. Tcharam! Diba, kamukha kami. Ito na ako sa baba. Yeah, tingnan mo, ang ganda ng building dito. Ito yun, yung pinakita ko sa inyo. Yan. Tingnan mo yung building na yun, guys. Ang ganda. See? See? Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero ito, sayang-sayo. Unang araw pa lang minahanda kita. Mahulog yung cellphone ko dito. Diyos ko po, patay. Wala na akong cellphone. Ayan. May scooter dito, guys. Ayan siya, scooter. Wow! Yan? Pwede ka mag-arkila dyan. Paano masabi? May mga puno din dito. May mga puno. Aroy. Ganda ng mga building dito. Kung tayo ay matanda na,
dito guys is magpa 5 years na ako dito. Magpa 5 years na ako dito sa Dubai. Bilis lang ng panahon. Parang kayo lang ng jowa nyo. Bago pa lang kayo. Tapos, di mo na malayan. Iniwan ka na pala niya. Igit. Gusto ko lang i-video kasi parang ano lang din siya. Parang memories. Yung gano'n. Ang office namin guys. Halos na lang siguro. NANI? Siguro ng mga building dito napasukan na namin kasi sa trabaho namin yan. Mahirap din yung trabaho namin guys, pero kakayanin namin. Wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Ganun talaga ang buhay. Yung iba gusto nila mag-abroad pero hindi nila alam kung anong hirap dito, kung anong ano. Kala nila maganda sa abroad pero hindi nyo alam. Mahirap din kasi malayo sa pamilya. NANI? Ganyan. And tsaka dito guys is maraming mga Pinoy dito. Maraming Pinoy dito nagtatrabaho sa Dubai. Maraming mga kabayan dito guys kasi may ibang mga kabayan din na mataas ang tingin ba? Mataas yung tingin nila sa sarili nila kasi porke ganyan sila. May mga ganyan talaga pero may iba din na mabait. Pero sige lang, okay lang. And sarap tumalon dyan, no? What? Ayan, may naglilinis ko. Ayan. Doon na nga magtatapos yung video natin guys. Kung hindi ka makasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video ko i-upload. And keep safe tayong lahat. God bless and thank you so much guys. Kahit short clip lang to. And dapat mag-ingat tayong lahat kasi hindi pa na ano yung COVID, yung virus. Ayan. Sana mag-ingat kayo and mag-mask lagi at saka magsugas lagi ng kamay natin. Thank you so much guys and bye!